Hi! Yan o, ang ganda ng araw. Aalis na naman siya. Yan sila, Daddy Juan, nilagay na niya yung aming bagong rock. We're getting ready for camping. Yahoo! Yahoo! Daw sabi na. Be, yahoo! Mami, Morning mga kapartners! Kapartners, ano? It's Saturday. No, it's Sunday morning. Ayan na si Bralbra. Masaya na naman. Maglilibot na naman siya. You know, daming naglalaro, oh. Kasi ang ganda ng weather, mga kapartners. We're getting ready for summer. For summer. Pero spring pa lang yan. Spring pa lang. Ne? So, nag-change na tayo ng oras ngayon. So, it's 1:21. Pero dapat 12 o'clock pa lang, ay 12 PM pa lang yan. Na-pick ako kanina madaling araw. Akala ko uurong tayo ng isang oras. So, nga pala, mag-a-advance tayo ng isang oras. Nagulat ako nung 1:50 na. Sabi ko, ay, i-vlog ko yung pagpalit ng oras. Tapos nung pagtingin kong ganyan 3 o'clock na. Akala ko babalik sa 1 o'clock. Oo nga pala, mag-a-advance pala siya. So nung 1:59, imbes na magto 2 AM siya, nag 3 AM siya. Oo nga pala, babalik pala ng isang oras kapag pa-winter. Nebe? Dami na ng baby hair ng baby ko, oh. Nebe? Pupunta tayo sa Canadian Tire. Kahanap tayo ng bike ni Brelber. May sunog. Kay Nia Papalati. Wow. Okay. Haro. Sakay ka ba? Malati masyado. Hindi malati yung masyado yung gunda. Mali mo na. Pala araw mo na mo. Tara, Ben. Not once have you smiled at me. Tara. After a Suwa akong kain. Ben, tara. go back, it's still like, oh, this. Kaya mo na yung sake. Ay, dalay tang kayang-kaya. Takayang mulas. Yan, dito tayo sa Canadian Tire, mga kapartners. Kaya mo rin dito mga. Yan, ito yung mga naka-sale. Yan. Tinatabi lang nila dito yung mga parang one piece na lang, ganyan. Sit down ka. Seatbelt me. Pambe. Yun ubekete eh. Kas mong gamit. Betas mangga mo. Ay, Dad! Ay, niyo mo. Naka-sale, oh. 220. Ha? Kai! Tool. Nani na? Tool. Rock. Nani? Ano mo basta-basta kasi eh. Kaya nga. Pero snap yun, oh. Nangiyapit ka Hagi mo naman kung nani pwede na, di ba? Dado, bike trainer support. Di ba to? Pang 3 people lang siya. Gusto mo inid eh? Ayan, oh, solar. 12 volts. Yan. Para pag naabili na tayo ng RV, mag-ano tayo. Diba? Pangarap namin yan ni Daddy kasi mahilig kaming magliwaliw. Liwaliw! Hi, Brielle! Hi muna, ano nak? Hi! Dito po tayo sa Canadian Tire. Maghahanap po tayo ng rock. Yes. Hindi naman dito eh. Sa kabila yun. Ratang rock. Pang tayo. Pati paketa. Ratang. Yung nakita natin dati, di ba yung basket lang?
Yan o. Kaso medyo mahal eh. Tsaka konti lang malalagay doon. Bibili tayo nung... Hello, Lola. Wala pa? Ah, hindi pa sila na-display. Why, Tan? Wala pa laman eh. Why, Mami? Rock pa lang. Di, tingnan mo to. Ganito yung wala sa atin, di ba? Ah, tingnan mo, ti. Eh, nakalupay niya. Hindi niya kamukha yun? Yung sa atin? Ali, dapat yung bus-bus. Hmm. Silang bus-bus kayo. Pakalam dala eh. Yan o. Bili tayo. Ano? Dati to sa ano no, wala tayong. Hindi. Hindi na kailangan yung kayang ito. Generator. Saksakan niya yun. Portable, no? Oh, arin eh. Mahal naman 700. Yan nga. Sabi ko sa'yo eh. Eh, luwain. Ha? Luwain. Bag yung lalagay mo eh. No? Bag yan. Bulong dito ang kahit dito sa lasalayan. Wala pa siguro. Ali, sila kinik na. Hindi, wala. Eto, dado. Yan. Yan. Ay, paano ba yan? Hindi yung roof rack yan. Na? Roof rack yung kailangan tama. Pwede yara siguro. Cargo folding hip. Kasi parang naalagay naman sa baba lang siya, Kanyang no? gulot siya. Wala mo ano yung game. O paano Magway yung... mata mo meto, mami. Oh. Magway mata na mo. Lagi na yung makanyang mata. Ali, yung kay Lina naman yan. Bawan eh. Dati, walang mo. May nuyabi asinan din eh. Hotay tamuyab na pa yun eh pa may nabo. Hindi, kansa. Dati hindi tayo makapaglagay ng bike. Yan o, tingnan mo yan. Dyan lang nilagay. Halaya? Paalawin may kayo. Photo, tingnan. Ito na lang yung bag na bibili natin no. Ay hindi, ano pala yan? Cover. Kain eh. Ay, ito pala. Oh, yan. Oh, Ito. Yan, ito pala yung Vista Roof Basket. Basket na lang bibili natin kasi kasya ba yan kay Jepoy? Hindi ba siya mataba? Hali, mataba. Alya. Nag-isa na lang yata. Wow. Last na ni. Manya na sa lontang. Kisakritan kayo man. Ito ko, buri. Hindi, para mas Pangkaila malaki. kasi tete. Ito pati mo. Pang winter tong kayo pwede. At saka damit at ano lang yung dun eh. Siya yung malila. Pogi. Mahal nga. Yun lang. Kulang tanin. Kunin na natin. Last na yun. Baka naman, pwede pa mag-order pa sa iba. Pag-chenik sa amin nila. Ooh. Magtitingin muna tayo ng bike ni Brel. Eh? Titingin tayo ng bike niya. Aching. Yan. So, mag-iisip-isip muna tayo mga kapakners. Dito tayo, di. Ba't ka na naman dadaan? Belo. Bel. Ano ba kayo rin? Patang tayo pa sa linya. Nakakita na nakakita. Ah, ito pala yung lulanan mong fruits, Beo. Ay, konti lang to. Kulang kay Brel. Kulang kay ganda yun. Nena. Kulang yun kay Brel. Yan. Sale. Magkano kang man? Sale. Sale. Ang ba? Lagi naman may mga sale dito eh. Punta muna tayo sa favorite hangout ni Mami. Na, Brel? Dito tayo sa mga kitchen. Kitchen! Dito tayo sa mga kitchen. Ayan, no? Mga naka-sale. No? Dami sale. Yan, no? Sale. Ito, mura na ito mga kapaknar to. Kaso ano siya? Plastic. 39.90 na lang siya. Diba? Mga baking.
Hindi na muna tayo bibili ng mga ganyan kasi madami na tayong pang baking. Hindi ko na nga nagagamit. Pero magbibake na kami ni Bral niya. Nebe? Tuturuan ko na si Bral mag-bake. Bake. Ika ba? Bake. Tingnan natin ano yung kalat dito. Pang roast ng chicken. Yan o. Kung ano lang kayo, pwede na to. 3 person. Na kasi. Ano na lang siya? $80. Yan ba? Choo. Ay, Beo. Wow, mag-exercise si mami, oh. So I have like Pakabayo, oh. Nangyayari na kaya mamamahan sa kanya. Hindi naman kami nagpa-plancha dito. Ha? Ano? Yan. Libot-libot tayo. Libot-libot tayo ni Brel. Hanap tayo ng, hindi, sa campingan. Maghahanap tayo ng 2 burner. Mga air fryer. Yan o, $80 naka-sale na. Seafog. Yan si Bra. Tuturuan namin niya magluto at saka mag-bake. Nebe? Bake. Yan, pili na mga suke. Ika, be. Ika, pili na mga suke. Ika. Suke. Saglit. Pili na mga suke, ambe. Ng mga kasirola. Pot holder. Yan na. Rock. Tanong natin si daddy kung gusto niyang bumili ng ano. Ito, 29. Bili na kaya natin to. Gusto kong bumili ng bagong lalagyan ng prutas eh. Kasi sobrang dami ng prutas ni Brel. Hindi magkasya. Maganda din naman kasi sa may Marshalls. So, hindi ko alam. Ito, pang ano, recipe. Yung recipe book mo. Ano matuturo mo? Yan. May mga ganyan na tayo. Pwede sa mga campingan. Nebe? Yan. Ito si Brel, oh. Malapit na yung nap time niya, kaya ganyan na yan. Ano na eh. Pinaka max niya. Ay! Gusto niya yung unicorn. Bro mo la rin oh. Clip la rin. Potang atikantagan ka rin. Chips. that's how we have our Pag may tira-tira ka, yan, oh. Hindi na natin nagagamit yung mga ano natin. Magbibake na tayo niya ni Brel. Hopefully. Ano yan? Pag ano yan, Beo? Karang chips. Eh? Chips. Wow, mga partners, oh. Naka-sale, oh. 5.5. No, 150 na lang siya, oh. Ay, 150. 249 na lang. Save 150. Ano ba yan? Oh. Pineapple. Yan, oh. Daming naka-sale.
Diba? Ito, si Bra Bra. Yan, si Bra Bra. Nandito pa itong mga to. Ah! Be, tingnan mo ba? Tingnan mo to. Meron akong ganyan sa bahay. Bumili ako. Tingnan mo siya ngayon. Dating 1960 na lang. Pero nung binili ko siya last year, mura pa siya sa 60. Hindi ko lang matandaan magkano. Pero mura pa siya sa 60. Never. Ay, wow. Gusto kaya ni daddy to. Dito mga kapakner sa Canadian Tire, kung meron kang card, yan, for example, itong mga to, kung gusto mo ng bumili ng malalaking items at wala kang pambayad, ayan mo, pwede ka mag 24 months installment or 12 months, ganyan. Diba? Yan. Para hindi masyadong mabigat. Yun nga lang, matagal mo siyang babayaran. So, kung may pambili ka rin, di ba? Wow! Wow, wow, wow! Ito yung nahanap ko kay baby ko. Wow! Be, Brime? Wee! Belo? Wow! Ganda oh. Pwede yun, be, pag mag-camping tayo, dalhin natin, oh, di ba? Na, bro? Wow. Yan, oh. Wow daw. Parang talaga naiintindihan na niya, eh. Wow. Wow. Yan, oh. Ewan ko, gusto ni daddy magpalit ng tent. Yung tent natin matagal na yun, eh. Pero malaki kasi yun, pang 6 yata, 6 to 10 ay 6 to 8 yata yun, 6 to 8. Kaso kaming dalawa lang ni daddy noon. Ngayon syempre si Brad. Ginamit na rin ni Brad yun last year, nebe. Kaso gusto ni daddy yung medyo malaki daw. Tanong natin si daddy anong gusto niya. Ito o, pang 9. Kaso gusto namin yung meron siya sa labas. Parang may patent pa sa labas. May ano. Yan o, mga sleeping bags. So kapag magka-camping, make sure meron kayong sleeping bags dahil malamig. Tumatawag si daddy. Ang cellphone ko, Kel. Yung cellphone ko. Ito, 8 person na kasi. Kaso, maliit lang yung tent niya din. Maganda yung may, ano. Pwede na akong maglagay kasi mami dyan. Ito, Go Shade. Magkano yung Go Shade nila? Para pwede ka sa, ano, diba? Sa harap ng lake. Pero hindi ka, anuhan, hindi ka na, tawag dito. Ah. Nantok na si ganda. Pang 6 person niya, hindi o di parang ganun din. Mas malaki nga eh. Ito. Yan yung mong load. Tara. Lalabas na muna tayo kasi tulog na to. Nap time na niya kasi. So babalik na lang tayo ulit. Kawawa naman yung baby natin. Antok na siya. Sasakay muna natin siya dun sa sasakyan niya. Pagkita na ako susiking bulsa. Ganda pa naman ng araw, oh.